Yo, what's up mga kasinag? Isang maligayang araw nga pala. Ngayon magkakabit naman tayo ng aircon reduct unit. Itong sasakyan na ito, kakabitan ko siya ng aircon. Ipapakita ko sa inyo yung isang klase ng aircon na dito yung kakabit ko. Itong sasakyan ito mga kasinag, luma ito ha. Luma ito, Nissan na ito, luma. Pati yung aircon na ikakabit ko, luma rin. Ito yung ano niya mga kasinag, yung cooler ng reduct unit. Ito yung evaporator cooler. Yan. Tapos meron siyang dalawang fan motor. Fan motor siya. Ito yung mga kasinag yung condenser niya. Kaso lang, wala yung condenser kasi na-aksidente ito eh. Binaklas ko siya sa kahapon. Sabi ko kila boss, maghanap ng condenser na maikabit ko dito. Ayan mga kasinag, habang wala pa yung condenser, wala pa inaantay kong condenser, gagawa muna ako ng bracket nitong cooler. Yan, kakabit natin dito yung bracket ng cooler. Nagawa ko lang improvise na bracket niya kasi wala akong makitang flat bar eh. Wala akong ibang makita na kaya gumawa lang ako ganito. Kabit muna natin yung cooler. Kasi ito pala, ibang klaseng aircon naman ito. Ako nagkabit nito last 2 months. Yan. 134A din siya. Ito yung evaporator cooler niya. Nakalipas na buwan ko lang ito ikinabit. Yan naman yung condenser niya mga kasinag. Ibang klase yung condenser niya. Yan. Diba? Ibang klase siya. A few moments later. Ayan mga kasinag, nakabit na natin yung condenser ha. Ayan na yung condenser. Nakabit na natin. Nakakuha sila ng condenser. Pinaglumaan din. Ngayon, magbubutas naman tayo. Bubutasan natin mga kasinag yung dadaanan ng pipe dito. Sa banda dito. Kasi ito mali ito. Butas dati ito sa siguro ang kinabitan siguro nitong reduct unit na ito ay Toyota van. Ay Nissan ito eh, Nissan Urban. Babaguhin natin mga kasinag, nakabitan natin yung condenser. Ayan siya. Ayan, nakabitan natin. Ayan. Nakabit na natin yung sama natin yung dryer. Tapos yung tatlong relay. Itong pipe na ito. Tapos yung butas niya, dadaanan ng pipe at wiring. Ito mga kasinag, mali yung butas na yan. Tatakpan ko na lang yan. Ayan mga kasinag, nakabit na natin yung condenser sa taas. Yung cooler naman ay kakabit natin dito. Ito yung cooler oh. Ito yung cooler. Ayusin ko lang ng konti yung wiring, tapos ikakabit ko na dito. Na-ready ko na rin yung bracket niya, yung pagkakabitan. Nakabit natin yung cooler. Ayan, evaporator cooler. Nakabit na. Dito mga kasinag sa butas na ito dadaan yung pipe, tapos yung wiring. Diretso dyan mga kasinag sa trunking na yan. Nakita yung trunking na yan. Yan trunking na yan. Dyan natin papadaan yung pipe, wiring, diretso sa compressor. Ayan mga kasinag. Ngayon mag-ayos ako ng wiring. Ayusin ko pa ng wiring mga kasinag. Ayan mga kasinag, nakabitan natin yung evaporator. Tapos yung condenser fan. Ngayon magkakabit tayo ng wiring. Dito pala yung aking kaibigan my best friend, Bilu. Helper. Bilal. Medyo pare. This is my best friend. This is a good man. Yan. Mag-ayos ako ng mga wiring mga kasinag. Kasi yung wiring nito, yung dating wiring din lang gagamitin ko. Kasi pinutol-putol na eh. Ito rin lang gagamitin ko pag dudusong-dusungin ko lang para hindi na ako mahirapan. Kasi wala akong ibang wiring na gagamitin. So ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Kita-kita na lang ulit tayo bukas. Kasi uwi na. Bye-bye! Yo, what's up mga kasinag, pangalawang araw natin to sa kabit ng aircon dito sa van. Kaso lang, kahapon, pinagawa ko itong pulley. Itong pulley mga kasinag. Sabi ko doon sa butasan. Yan. Kasi ang butas niya kahapon, dalawa lang. 10 number bolt lang. Ngayon, binutasan nga nila na number 12. Wala namang trade. O, paano kung malalagyan ng bolt to kasinag? Kasi walang trade. Ayan o, nakita niyo yan. Ayan o. Ito yung butas mga kasinag, yung apat na butas na yan, walang trade. Paano mo lang lagyan ng bolt? Hindi naman siya pwedeng lagyan ng nut sa loob. Dito sa likod, hindi pa siya pwedeng lagyan ng nut. Diyan sa likod. Kasi tatama ito sa engine. Kaya sablay yung nito mga kasinag, yung gumawa. Kasi ito, nabili lang nila itong pulley na ito. Tapos itong bracket ng ito. Bracket ng compressor. Yan. Papakita ko sa inyo mamaya pagkabit nito. Ngayon papadala ko muna ito sa doon sa tinatawag lang Makarata.
Malagyan ko ng trade to. Tapos magkakabit muna ako ng wiring. Turo ko sa inyo yung pagkakabit ng wiring. Yung what's up mga kasinag, papaliwanag ko sa inyo yung wiring nito. Yung pagkakabit ng wiring kasi yung nakaraan hindi ko na ipaliwanag sa inyo yung wiring ha. Kaya hindi papaliwanag ko sa inyo kung paano ikabit siya. Ayan mga kasinag, ipapaliwanag ko sa yung wiring ha. Pasensya na kayo ha. Ito, ano ito mga kasinag ha, dating wiring na ito. Ngayon, pinuto lang nila, pinagdugsong ko lang kahapon. Ang paka-wiring nito mga kasinag, itong tatlong dilaw na ito, connection to battery ito. Diretso dito mga kasinag sa breaker. Yan. Ito mga kasinag breaker yan. Yan. Diretso dyan sa tatlong wire na ito. Itong kabila na ito mga kasinag, yung kabila ng breaker, battery yan ito. Magpasok ng battery dyan, papasok dito sa kabila ng breaker, magsusupply siya, papunta dito sa relay. Yan yung relay niya mga kasinag. Yung ilalim niyan mga kasinag, yung pinakailalim na yan, 30. Tapos ito 85, itong kabilang gilid, yung kabila 86. Tapos yung dalawang gitna 87. Yan ang connection niya mga kasinag ha. Itong tatlong ito, kailangan niya na supply. Lagyan natin mga yan, lagyan natin yung battery dyan mga kasinag. Connect natin yung battery. O yan mga kasinag, ngayon may battery na siya. Lalagyan natin siya ng battery. Kasi, yan, lalagyan lang natin ito ng nut. Battery, supply dyan. Pagdating ng supply dito, pagko-connection dyan, siya naman ang magbibigay ng power dito sa relay. Yan. Nakabit na natin mga kasinag ha. Ngayon mga kasinag, ito namang connection na ito. Ito, nakita nyo ba ito? Itong connection na ito, papunta ito sa high pressure switch. Ayan mga kasinag ha. Madilim yata. Ikabit natin sa 86. Mga nakaloop lang siya. Ikabit natin sa 86. Ayan. Yung 86 na connection mga kasinag, diretso yan dito sa, kung makikita nyo, diretso yan dito sa high pressure switch. Balagtot natin yan. Yan. Diretso yan dito mga kasinag sa high pressure switch. Dito, sa kabilang connection. Yan. Tapos ito namang kabila mga kasinag, yung kabilang wire, diretso ito sa control, sa loob. Doon sa digital control niya. Papakita ko sa inyo mamaya ha. Diretso yan doon. Tapos ito namang isang wire niya mga kasinag. Ito, blue rin lang ang ginamit nilang wire eh. Hindi na yata gumamit ng ibang wire sila. Ground naman ito mga kasinag. Diretso ito dito. Kung makikita nyo, yan o. Yan yung isang wire niya. Ground ito. Ito naman mga kasinag, ang connection nito ay sa 85. Lalagay natin sa 85. Ayan. Yan. Itong kulay green na ito mga kasinag, compressor ito. Compressor. Yan, kabit natin dyan sa 87. Kasi pagbigay ng battery dito sa relay, tapos o-open ang gas, magkakameron gas sa loob, magkakameron gas sa loob, o-open ang high pressure switch, papasok dito sa 86. Siya naman magbibigay ng supply dito, punta sa compressor. Tapos ito naman mga kasinag, itong isa na ito, condenser pan. Meron niyang ditong pan, may pan yan dito nakalagay. Mamaya pakita ko sa inyo. Ito naman yung supply ng kanya, pan. Kaya dito natin siya ilalagay sa 87. Ayan. 87. Ay, sinisipon ako 87, nakakabit na mga kasinag, 87. Tapos ito naman mga kasinag, itong isang dilaw na ito, evaporator motor. Yung cooler doon sa loob, sa loob. May dalawa yung evaporator pan. Meron siyang pan sa loob. Umingay na. Ayan mga kasinag, nakakabit na yung evaporator. Kaya ang relay niya tatlo lang, isang compressor, isang condenser pan, at isang evaporator pan cooler. Tapos ito naman mga kasinag, itong wiring na ito, kung makikita nyo, di ba yung isang blue ground yan, papunta dito sa relay. Yung isang ground dito mga kasinag, papunta sa evaporator cooler. Tapos yung isang ground papunta sa battery. Kailangan ng ground papunta sa battery mga kasinag. Kaya tatlo yung ground na nakalagay dito. Ayan mga kasinag, nakabit na natin yung mga wiring niya.
Pati yung kanyang pan motor. Nakabit na rin natin. Doon naman tayo mag-wiring sa baba. Yung pipe mamaya na yon, pag nakabit na natin yung compressor. Kasi kailangan masukatan ko pa eh. Ayan mga kasinag, nakakabit na yung wire. Ito nga pala yung supply ng evaporator motor. Mapapansin nyo itong kulay dilaw na ito yung galing doon sa taas, sa relay. Tapos ito naman yung ground niya. Yan. Connection niya dito sa mga kasinag. Dito natin diniretso. Yan. Kinabit natin siya sa high speed. Kung mapapansin nyo mga kasinag, ano ito? Yan o. May 3 pin siya sa loob. 1, 2, 3. Number 1, number 2, number 3. Ito, ikakabit natin sa number 3. Kasi pinadaan natin siya mga kasinag sa resistant. May resistant itong motor, itong ano na ito, evaporator. Ito naman yung motor niya. Yan, dalawa yan. Evaporator motor. Tapos ito namang mga kasinag, itong isa na ito. Mapapansin nyo ito. Sensor ito, sensor. Para malaman natin kung ilan na yung temperature dito sa loob. Itong sensor na ito mga kasinag, diretso ito doon sa control sa loob. Papakita ko sa inyo mga kasinag pag kinabit na natin yun doon. Nakabit na natin yung wiring sa taas. Tapos itong wiring na ito, inaantay na lang natin yung compressor tapos yung engine pulley. Kasi yung engine pulley mga kasinag, hindi nilagyan ng thread, basta binutasan lang. Kaya hindi ko maikabit, hindi malalagyan ng bolt. Pero yung bracket mga kasinag ng compressor, nakabit ko na. Inaantay ko na lang yung pulley tapos yung compressor. Kung anong status nila sa compressor, kung bago kung new compressor or old compressor. Ayan mga kasinag, dumating na yung pulley. Ito yung pulley niya. Ayan, nalagyan na rin nila ng bolt. Nakabit na nila. Ngayon ikakabit ko na sa engine to. May pakita ko sa inyo mga kasinag pag nakabitan. Sige, bye. Ayan mga kasinag, habang gumagawa ako dun sa kabila, tinawag ako ni boss, pinaservisan ang unit na ito. Ang unit nito ay C350 Max Frozen Foods. Pakita ko sa inyo. Yan yung control niya mga kasinag set point niya is 20, pero hanggang 18 lang yan, minimum sa 18. Tapos ito naman sa kabila mga kasinag, chiller. Chiller yan. May additional condenser siya dito sa unahan mga kasinag. Yan yan, C350 Max yan. Buksan natin. Ganito yung mga kasinag. Yan. Yan may laman siyang moton. Yan yan, ang lamig. Karoon natin. Yan, ito naman mga kasinag, chiller naman itong likod na ito. Chiller ito, chiller. Ibig sabihin, pan lang ito, pan. Mga 0 lang ito, 0.00 or plus 4. Kasi yung hiniikot dito, yung lamig dun sa kabila. Kasi chiller lang ito eh. Ganyan ang C350 Max. Huwag tayo nakita niya. Ayan mga kasinag, tapos natin ang servisan. Balik na naman ako dito sa ginagawa ko. Yan, ito yung ginagawa sa sakyan. Balik na naman ako dyan. Pag service ko pala dito mga kasinag, nilinisan ko lang yung condenser na yun sa taas. Tapos chinik ko yung gas kung puno or bawas. Puno naman yung gas niya, kaya nilinisan ko lang yung condenser sa taas. Tapos itong additional condenser dito sa unahan, meron din siya additional pan. Yan lang ang ginawa ko mga kasinag. Tapos chinik ko lang yung belt. Pero yung belt okay naman. Ganyan lang pag-service mga kasinag, kasi kailangan linisan yung condenser na yon sa taas kasi napupuno yan ng dumi, nag-high pressure. The next day, later. Yo, what's up mga kasinag? Isang maligayang araw sa inyong lahat. Nandito ngayon ako sa garage. Tiyawagan kasi ako ni boss na tapusin ko ito ngayon, itong kinakabit kong unit. Ang oras natin ay 2:00 ng hapon. Ayan mga kasinag, nakabit na natin yung pipe niya, yung liquid na yung pipe. Ito mga kasinag, diretso sa evaporator cooler to. Yung pasok dito sa condenser, pasok dito, pasok dyan sa dryer, diretso sa liquid line na yan, diretso sa evaporator cooler. Tapos ito naman mga kasinag, discharge pipe, diretso ito sa compressor. Andito yung mga kasinag. Ito yung mga kasinag, yung pipe na galing sa dryer. Tapos ito naman yung pipe na galing condenser, diretso yan sa compressor. Dito natin pinadaan dyan. Tapos ito mga kasinag, yung suction pipe. Suction pipe, diretso sa compressor din yan. Yan, pati yung sensor, nakabit na natin. Yan yung sensor. Yan yung sensor mga kasinag. Ayan yung sensor. Nabit natin dyan. Pati yung wiring niya. Okay na dyan. Ayan yung pipe niya mga kasinag. Diretso dito sa compressor. Ito yung suction pipe. Ito naman yung discharge pipe.
Yan, nalagyan na natin ng pressure mga kasinag. Nililigtis ko na eh. Iyan yung compressor niya mga kasinag. Kakabit ko pa yung belt niya. Alagyan ko pa ng belt. Ayan, okay na mga kasinag. I-align ko na lang itong belt mamaya. At paandarin na natin. Yung sa wiring naman mga kasinag, ito 'di ba ito yung galing sa breaker. Itong wire na ito galing sa breaker sa taas. Tapos itong ground na ito galing doon sa condenser. Yan, kakabit na lang natin yan dyan. Tapos itong dalawang pula na ito mga kasinag, sensor ito, sensor. Tapos ito naman mga kasinag yung kulay blue, galing sa high pressure switch. Ngayon, idinugsong ko na lang dito, itinap ko na lang dito. May wiring na yung control niya, kaso mali yan. Dadagdagan ko pa yan. Papakita ko sa inyo mamaya. Papakita ko sa inyo. Itinap ko na lang mga kasinag para hindi na ako mahirapan. Kasi dati itong control na ito, dating sa heater yan. Yung connection na yan, sa heater yan. Kulang yan, yung wiring na yan. Dagdagan natin yan. Ayan mga kasinag, magkakabit tayo ng wiring nitong control. Itong digital control. Yan o. Yan. Kakabit natin yung wiring niya. Kasi ang paka-wiring niya nung una, yan. Ito yung wiring niya nung una. Kasi wiring sa heater to eh. Ayan mga kasinag. 10, 11, 12. Sensor yan mga kasinag Sensor. Tapos ito naman, ground system yan. May supply, tapos meron siyang ground. Kaya may makikita kayo ito mga kasinag, wire na itong ground ito. Ito mga kasinag yun, yung ground na yan. Yan. Tapos ito naman mga kasinag, sensor. Kita nyo yan. Ganyan lang ang connection yung mga kasinag. Pwede naman yung isang, ito, bali dalawang sensor yung mga kasinag. Isa dito, tapos isa sa loob. Pwede naman isang sensor ang gamitin nyo. Kailangan, isisit nyo itong digital control. May isisit kayo dyan. Hindi ko na siya masit ngayon kasi sira na yung pindutan o makasinag. Kaya hindi ko na siya masisit. Kaya ang ginawa ko, dalawa na lang na sensor. Dalawang sensor na lang yan. Pwede naman yung makasinag, yung isang sensor na yan, pwede sa gitna. Pwede pagpalit-palitin nyo yan. Basta yung dalawa magkasama tapos yung dalawa magkahiwalay. O yan mga kasinag yan Ito yung mga kasinag, yung sensor na ito naman, dalawang wire na ito. Sensor yan, papunta sa loob. Dun sa loob ng sasakyan, yung pinakita kong sensor sa inyo dun. Tapos ito naman mga kasinag, itong wire na ito, ikukonekta natin ito dito. Kung nakikita mo yan, dyan sa compressor. Yan, kukonekta natin yan. Ito naman mga kasinag, ito naman yung wire na ito mga kasinag, yung galing sa high pressure sa taas. Kung makikita mo high pressure sa taas, dun yung galing. Tapos ito naman mga kasinag, yung control, kailangan niya ng ignition. Yan, ignition. Lalagyan natin yan ng ignition. Ito, sinasabing ignition. Pag on nyo ng itong susi, pag inon nyo itong susi na ito, pag inon nyo yan, ibig sabihin, magkakasupply ito. Ignition. Yan, ignition yan mga kasinag. Diretso yan sa switch. Yan, may switch yan mga kasinag. Yan, andyan yan, diretso. Yung wire ng ignition. Sa switch and diretso yung mga kasinag. Tapos yung kabila nun mga kasinag, gagawin nyo yung dalawa yun. Ayan gagawin yung dalawa, mag jump na lang kayo. Ilalagay natin yung isa dito. Yan, hindi ko muna ikabit yan, nakabit na dyan Tapos yung isa dito mga kasinag, yan. Tapos yung isa naman dito, yan. Dito sa yung isa sa ground system, katabi nya yan. Diyan yan mga kasinag. Tapos yan dyan. Yan ang wiring yan mga kasinag. Ganyan lang kasimple ang wiring nya. Mamaya papakita ko sa inyo. Oo natin mga kasinag. Ayan mga kasinag natin yung susi. Papakita ko sa inyo kung gagana siya. Ayan mga kasinag. Tapos yung switch. Ayan mga kasinag, gumana na siya. Ganyan lang kasimple mga kasinag ang wiring yan. Sa redoute unit na yan. Kahit yun sa mga thermoking unit mga kasinag, yung mga chiller, ganyan din lang ang wiring. Ayan mga kasinag, habang gumagawa ko sa sasakyan na yun, pinasarabisa naman sa akin itong sasakyan na ito. Ford, ang unit na chiller. Chiller, 1x4 lang siya. Kargahan natin ng konting gas. At lilinisan natin yung condenser kasi yung condenser ay matulog. Tapos sinigpitan ko lang yung belt. Ayan mga kasinag ito yung gas niya 1x4. Kargahan lang natin ang gas kasi kulang yung gas niya
punuin natin mga kasinag ng gas kasi mahina na ang lamig eh. At bago natin linisan yung condenser. 134 rail lang ito mga kasinag. Ayan mga kasinag, puno na. Sara natin yung gauge. Ayan. Ayan mga kasinag, nalinisan natin. Gumamit tayo ng pressure water. Tingnan natin ang load nito, kung anong karga nito. Mga bulak-bulak pa lang kinakarga dito mga kasinag. Ayan o. Mga flowers siya. Mga flower ang karga pala nito. Tingnan natin ang set point. Ayan, 23. Baba na yan o tayo. Ang ganda na sasakyan na ito mga kasinag. Ano, Ford? Sasakyan lang ng bulaklak. So ayan mga kasinag, tapos na natin servisan ang unit na ito. Uwian na. Kaya ang ginagawa ko na ito mga kasinag, yung ginagawa ko na sasakyan na ito, nakabukas na yan kasi walang compressor. Sira yung compressor niya. Bukas mga kasinag, update ko kayo hanggang matapos yan. O sige, hanggang dito lang muna.